tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang consumer at negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang consumer at negosyo. Madadangog na kada primero asin ikatulong Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang consumer at negosyo. Abangan! Maray na aga mga ka-consumer, welcome po dito sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Hatod po sa Tuya Agabos kang DTI Regional Office 5. Ano po? So, sa Tuya mga ka-consumer, dapat po antabay kamungunyan sa samuyang programa. Ngunyan po iyo ang bulan bagang Oktubre, sineselebrar ta ang Consumer Welfare Month. Ano po? So, sa Giraray, kita syempre nadadangog sa 729 kHz sa radyo DZGB, as in syempre naka-live stream kita sa Facebook page kang DZGB News Online na sinishare mi man po ini sa samuyang Facebook page DTI Region 5 Bicol. At ang DZGB igwaman sindang YouTube channel, no? So pwede man po kamo maghiling via YouTube. As in sa igwanang bago pang application, no, DZGB, so pwede nang mag-download kang app para maghiling po mismo direkta sa indong mga cellphones, pwede na. And syempre ini ang sa indong kaiba digdi sa programa, ang sa indong ka-consumer, si Bem Romano Birango, na nagsasabi pong abangan nyo kami, as in, da ika mo magliwat nin istasyon sa ngunya na programa kasi mag-iiribanan kita sa laog nin sarong oras, alas 11 hanggang alas 12 po nin udto, digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. So, ngunyan, October 6, no? First Friday of October. Ayan. So, ang DTI pag Oktubre busy bako sa na duman sa pagselebrar kang Consumer Welfare Month, kundi syempre dakulon pa man ng mga pinagkakabisihan ang DTI duman pa sa sarong mandato niya na itong MSME development, no? So enabling business and empowering consumer. So, iyan po ang duwang mandato kang DTI. Pero ngunyan na sa programa tang Usapang Consumer at Negosyo, ma-focus po kita duman sa celebration kang Consumer Welfare Month. So, ang October is Consumer Welfare Month. So, natatapig sa celebrar ta ang Oktubre bilang Consumer Welfare Month. Ano? Taon-taon baga siguro syempre so mga sa tuyang regular na paradangog, so sa tuyang mga paraantabay di sa programa, siguro aram naman nin Dagabos na ang October talaga iyan ang sa tuyang pagselebrar kang Consumer Welfare Month. So, nata daw kaya, pero bago pala yan, ipamidbid ko ngunan sa tuyang magiging kaulay. Ang sa tuyang makakaulay, ngunya na aga, digdi sa tuyang programa, si Miss Suset, ang apod mi sa iya, si Susie. Si Susie Buenaventura, siya po Senior Trade and Industry Development Specialist sa Consumer Protection Division sa DTI Regional Office 5. Miss Susie, pwede bang bation tango na ang satuyang mga paraantabay ngunya na aga digdi sa satuyang Usapang Consumer at Negosyo? Good morning sa mga paradangog tangunyan di sa satuyang programa. It's true, it's already October 2023. So, ano na po ngunyan, ang Consumer Welfare Month. So, Happy Consumer Welfare Month po sa Tuya Agabos. Ayan, okay. Happy Consumer Welfare Month sa Tuya Agabos. Gabos kita mga consumers, Miss Susie? Yes po. Opo, oo. So, sa ngunyan na selebrasyon kang Consumer Welfare Month, igwa kitang tema. Actually, kada taon, igwang tema. By the way, bago kita magpadagos, pwede kita
pwedeng magtao kang sa indang mga concerns, pwedeng magpahayag kang sa indang mga kahapotan or issues ang satuyang mga paraantabay sa 0999-883-1471. Ayan. Ulitin ko po kung gusto nindo maghapot o mag-share kang sa indong mga experiences bilang sarong consumer, pwede po kamo mag-text sa 0999-883-1471. As in, taod-taod, day kamo sabi ko baga day, magliwat ki istasyon, igwa akong ipapapremyo sa mga masugid tang taga-subaybay na igwa kitang ihahapot sa inda base sa satuyang pag-urulay-ulay ngon niya na aga digdi sa programa. So, kung sisi ang enot na makasimbag po pipremyuhan. Ano ang igwa ako duman na papremyo. Gusto nindo call and text card, no? Call and text card worth 300 pesos. So, dai ka mo magliwat ki istasyon. Antabay ka mo sa laog nin sarong oras hanggang alas 12 kita nin udto. Ano po? Okay, so ulitin ko giraray so number 0999-883-1471. Pwede ka mo mag-text Okay, so sabi ta kasubago ang Consumer Welfare Month baga pinagsiselebrar ta ini kada bulan na Oktubre. Kada taon igwang theme, no? Igwang tema. Pero to give you a background or a little history kang mga theme, no, kaigwa ako ki pag-recall kang mga nakaaging taon, siguro magpuon kang 2019. Ang satuyang tema pirmi may relasyon sa pagiging mga sustainable consumers ta. Ano po? Kang 2019, ang theme ta, Sustainable Consumption, Understanding the Impact of Consumers' Choices in a Shared Environment. So, yaon manggiraray sustainable consumption. So, word na sustainable, yaon siya. Kang 2020, yung manggiraray, yaon manggiraray. Miss Susie? Oo. Sustainable consumers in the new normal. Kasi this was the year na yaon kita sa pandemic, no? Pandemic period. Kaya yaon manggiraray sustainable. It was just during the year 2021 na ang satuyang tema, digital consumers, the new normal. Kasi ito sa time na ito na heightened ito bagang mga electronic purchases, mga itong nagbabakal na sa nakita online transactions, no? Kaya ihuman ini pig highlight during the celebration of Consumer Welfare Month para maiwasan mga scams na nangyayari during online purchases or during your online transactions. So 2021 ito po? Kang 2022, iyon na naman, sustainable consumerism in the digital age. Ayan. Kasi nasa digitalization era na baga kita, pero yaon manggiraray sustainable na word. Ngunyan, ano ang theme ta sa Consumer Welfare Month celebration ta? Ang theme ta, Gen S. Gen S or Generation Sustainable. Ayan. So, pirmi yaon si sustainable. Kasi, gusto talagang i-emphasize kang satuyang gobyerno, no? Through the Department of Trade and Industry and through the celebration of the Consumer Welfare Month, itong padagos na pagdakol, no? Or padagos na satuyang advocacy, Miss Susie, to develop itong mga environmentally conscious, no, na mga consumers. Gustong sabihin, kita as consumers, Miss Susie, dapat mga mga choices tabaga sa satuyang pagbakal, no? Dapat yaon aware kita kaya ng mga satuyang mga pagbabakal. Bako sa nangani ito igwaman sa part kang sa production
igwaman kita dyan na piga-advocate na sinda sa mga nasa production, dapat aware man sinda kang mga raw materials na pigagamit, mga arog-arog kayan. Ano po? So, iyan ang satuyang pinaghuhugutan ngunyan na bulan na Oktubre taong 2023. Yan, Generation Sustainable or Gen S, no? Dapat ito bagang ang satuyang mga options or mga choices sa pagbakal dapat pinag-iisipan. So mamaya Miss Susie i-discuss namon i-discuss me itong mga iba-ibang mga practices through the itong pigpo-promote na baga mo yan. Dati, Miss Susie, baga, sa na ini, 3 hours, no? Ngayon, 7 hours na. Oo, tapos nag 5 hours. Ngayon, 7 hours na. So, dapat aware kita ka itong mga hours, no? Na dapat sa urual daw tang pagkabuhay, Miss Susie, sa tuya na dapat ining pinag-o-observe. And then, dapat nga ni mga young ones ay mga aki, mga youth, no, dapat yao naman naka sa saindang behavior, no, dapat aware naman sinda kaiyan. Okay, pero kang sarong aldaw Miss Susie baga bago nagpuon or during the kick-off kang Consumer Welfare Month celebration, may mga activities naman na pigiribo, so sa tuyang mga provincial offices, tapos maski sa national, may mga kanya-kanya kitang activities to really highlight the celebration. Kang inda kong nagsumba ini si Miss Susie. Nagsumbay kami, Susie? Nandun ako nag-observe. Okay. So, digdi kaya sa DTI Albay Provincial Office, pinuuna ninda ki Zumba activity, nag-invite sinda ki mga partners para ma-highlight so celebration, so opening, kumbaga kick-off activity ninda ito. So mga ibang DTI offices din maski sa Manila nga ni igwaman sindang mga kanya-kanyang pakulo kung paano ninda pig-celebrate. Oo. Susie, you want to share something? Oo. So dito sa Region 5, meron tayong ang Regional Consumerism Challenge. Okay. Oo. That will be on October 23. Ang 2023 sa Ayala Mall, Legazpi. Pero dun sa mga probinsya, may elimination round na. So, tingnan nyo po dun sa mga Facebook pages ng ating ang DTI provincial offices, makikita po ninyo yung mga schedule nila nung elimination round ng Regional Consumerism Challenge. Involved dito yung mga schools para maging aware sila kung ano ba yung mga consumer laws natin, yung karapatan nila bilang consumers. So in partnership din ito with DepEd. Okay. So magayon ini kasi 'di ba sabi ta na dapat as early itong bagang mga youth, mga high school students, consumers naman sinda. Yes po. And at the same time, sa mga probinsya po, meron tayong mga seminars on consumerism and may mga awarding tayo ng mga bagwis natin na-approve ngayong 2023. So, marami po tayong activity, nandiyan po yan sa mga Facebook pages ng ating mga provincial office. Tingnan nyo po, baka po pwede kayo doon makapag-attend. Yan, oo. Magandang venue yon para matuto, no? Malaman natin yung mga iba-ibang mga information, mga laws, no? Yes po, about Consumer Act, no? Kung ano sa mga dapat na maaraman kan sa tuyang mga consumers, sa mga rights and responsibilities, yes, no? Kaya nga, Gary, I don't know kung sa ibang mga provinces, gigibuhunin da ini sa mga public places, Yes po, yes po. Para kung ano yung mga questions, madadangog man kan mga nag-observe. So mga nag-aralakaw So yan sa mga advocacy ta. Yes, oo. Kaya nga tinitrain ta na nga ni ang mga tinitrain ta na itong mga high school students Yes, na maging conscious sinda kasi
parang 'di ba, dakol din ang dakol ang youth, no? Ang sector na youth, dakol din sinda kaya magayon na saro sinda sa satuyang mga ini-invite para makapag participate digdi sa satuyang activity na ini. Kumbaga patalasan ito ng ng memorya, ng Talino, and then pakikinig. Oo. At saka syempre, hindi lang dapat alam nila. Dapat hindi lang yung alam nila yung batas or alam nila yung right or yung responsibility. Dapat Ipapractice din. So, isa sa buhay din nila. Oo. Kahit tayong lahat, no? Dapat yung kung ano yung mga nalalaman natin, dapat yun din ang isa sa buhay natin. Yes. Mamaya sa usapan natin yung tinatawag nating 7 R's, no? Kasi ito yung hina-highlight, no? Yung 7 R's of sustainability. Dapat we have to put them in action, no? We have to practice these 7 R's para magkaigwaki, kumbaga, long-term or lasting impact sa satuyang planet or sa satuyang environment. Kari Susie, bako sa na initiative kang DTI, no, itong taking care of the environment, may mga kanya-kanyang initiatives ang mga agencies, even private sectors, they also have the same advocacy, no? Opo. Oo. Actually, ma'am, ang ingat sa satuyang Opo. environment, ang obligasyon yan kang bawat saro. Correct. Kitang mga nasa gobyerno, yung example, DTI, ibang agency, kita lang nag-a-assist, kita ang nagpaparumdom. Pero sa mga nagdadangog sa tuyang ngunyan, ang po na, ini po ang pag-take care ng kasatuyang environment, obligasyon kan bawat saro, magpuon pagmatata hanggang sa pagturog ta. So yan ang obligasyon tayan na dapat ang isabuhay. Kumbaga, Susie, dapat parang hindi na yan dapat siya rocket science, no? Dapat parang subconsciously or consciously, no? Maski kita kaiyan, maski nakapiyong kita kaiyan, dapat aram ta iyan na ini ang dapat gibuhon. Tama. Pagkatapos kaya nga, Bems, sabi mo nga, bakit palaging may sustainable? Kasi hindi lang to during October. Yeah. Dapat every day of our lives. Oo. Dapat, kaya i-sustain natin. Oo. Yun nga, gusto ko din isingit, Susie, kang last, siguro 2 days ago, nagkaigwaki press conference sa head office ta. Syempre, yaon naman si Secretary. Pig-emphasize niya talaga, ni Sec Fred, na ang Consumer Welfare Month is not just a month-long celebration, no? It's a lifelong commitment to making choices that benefit you and society as a whole. So, ngunyan, bilang celebration kang Consumer Welfare Month, gusto talaga i-heightened. Pero dapat maging aware ang lambang saro sa tatuya na this should be a lifelong commitment, no? Ining satuyang mga sustainable practices bilang mga consumers. Gusto kong dagdagan, Opo. lifelong and lifetime commitment. Yes, oo. Lifetime talaga, no? Kasi, sabi baga, Susie, ang sadit sa ng, hero or sadit sa ng, parang, yung little share that you do, in your own little way, creates a big impact yan sa environment. Actually, ang pag take care ng satuyang environment, dapat magpupuon sa sadiri para mahiling kan mga akita. At then, pag sa satuyang sadiri mapuon, and then maduman sa satuyang pamilya, and then paghalis sa satuyang pamilya, duman sa satuyang komunidad. So, dapat talaga kung satuya mismo magpuon sa bawat saro. Oo. Ano man talaga yan, di ba, Susie? Smallest unit of the society ang pamilya, Yes, no? opo. So, dapat dyan mismo, pigtuturan ta na ang satuyang mga aki, kaining mga practices na ini. And then, madadaranin da iyan sa indang pagdakula, no? Yes po. Oo. Kaya nga ni siguro sa satuya bagang mga curriculum sa school, no? Igwang consumer subject or Oo. Actually, may mga activities sila. Oo. Yung aki ko, may activities Oo. sila na yung trash fashion. yes. I oo. think doon,
nagki-create sila ng fashion out of trash. Out of trash. So, lahat ng hindi na ginagamit, lahat ng basura, gagawin nilang fashion accessories or fashion dress, and then irarampa nila. Doon nakikita mo na yung mga bata, nagiging aware sila. They are enjoying and they are having fun. Nag-enjoy na sila, naugma pa sinda, and then nagiging aware pa sinda. Kasi sa mga generation kaya ngayon, hindi pwedeng magpakaseryoso ka talaga eh. Talaga they want fun, they want happiness. So through that, kung paano natin i-impart, it's good na ganon yung naging ng DepEd, na ini-impart nila yung in such a way na maging interesting, no? Maging interesting yung pag-save ng ating environment. So, through that, nasasana yung mga bata na dapat pala to, kaya pong patong gamitin. May marirecycle ko pa to. Ito hindi na, itatapon ko na sa basura, pero sa tamang lalagyan. Ayan, oo. So, yun, napakaganda din talaga. Ako din, yung anak ko nung nasa elementary pa siya, di ba, sa public school, tinitrain din talaga sila. Tinuturuan na sila. Natutuwa ako kasi minsan pagdating niya sa bahay, meron siyang, yung mga, trash na, yung mga balot ng biscuits, no? Inuuwi niya sa bahay. Tapos doon meron kaming segregation na yung mga nabubulok, kasi mamaya, 'di ba, i-emphasize natin 'yan, yung 7 hours. 7 hours, no? Kasi ito talaga yung dapat i-practice nating lahat para magkaroon ng lasting impact sa ating earth or sa planet, sa environment. Ano po? Okay. So, yun man lang basic man lang kasi Miss Susie. Kaya lang we need to apod kanit kay puhantang iulit-ulit, no? Kasi syempre minsan nakakalingaw kita. Bem. Pero actually, Bem, tama ka, very basic siya, Pero ito yung very basic na kung sometimes sa iba ang hirap sundin. So, very basic na nga ang hirap pang sundin. Kaya may mga ganito tayong activity, may mga ganito tayong advocacy and awareness para yung mga mahirap sumunod sa mga ganitong mga bagay, maging aware ulit sila. At least maipa-remember natin sa kanila na ito ang dapat gawin. Maski baga, Susi, sa pagbakalta, dapat conscious kita na ang satuyang mga choices, sustainable. Halimbawa, nagbakal nga kita sarong gamit sa harong. So, dapat bago ta bakalon, hilingon ta, ano ba ini? Magagamit ba siya? Oo. Tama ba ining or ano ba ang raw material ka ini, di ba? Pati sa raw materials dapat igo ba kita kaya na pinopromote din sa tuyang mga advocacies, maski sa tuyang mga clients sa DTI, so mga dapat MSMEs dapat local siya. And then ano ba yung materials na to kapag nasira ba to, hindi ko na ginagamit, saan ko siya pwedeng itapon, makakasira ba siya, o pwede ko pa ba siyang ma-recycle. So dapat maging inquisitive ka before you buy something. Dapat marami kang katanungan. Sa madaling salita, dapat ini-encourage, ito pong sa Consumer Awareness Month natin, ini-encourage tayo na maging wais na consumers sa pagbili. Sa pamimili natin. Dapat mga wais tayo sa ating pamimili. Hindi lang makasave tayo, kung hindi makatulong din tayo sa ating environment. So, yun talaga ang objective natin, sa ating mga advocacy, Dapat yun ang palagi nating sinasabi sa ating mga tagapakinig, sa ating mga taga-subaybay, sa ating mga clients, ang mga consumers, lahat tayo consumers, especially tayo Susi, mga nanay tayo. Malaki ang role natin sa I agree with you, Bem, kasi kung ano yung ginagawa nating mga nanay, kung ano yung binibili, yun din ang bibili ng mga bata. Pag sa ngayon, halimbawa, gusto mong bumili ng mga plastic na bagay. Yun din kasi yun ang nakikita ng mga anak natin. Yun din ang bibilhin nila. Pero kung halimbawa iniisip muna natin or wise consumer tayo, ini-explain natin sa ating mga anak na ito ang bibilhin natin. Bote na lang ng yung soft drinks na lang na nakalagay sa bote. Kasi kung plastic, itatapon mo lang yung plastic, so makaka-pollute pa siya sa ating environment. So kung yan ang palagi nakikita ng mga anak natin,
ng mga pamangkin natin, yun din ang bibilhin nila at yun din ang madadala nila hanggang sa pagtanda nila. Correct. Oo. So, napakaganda itong venue, no, Miss Susie, para sana ma-inspire ang ating mga tagapakinig, ang ating mga taga-subaybay dito sa programa. Lahat na consumers, no, sana magkaroon tayo ng shift, no, sa ating sa ating consumer behavior, sa ating dapat mag-adapt tayo nitong mga sustainable practices na mamaya isi-share namin sa inyo kung ano itong pinagsasabi nating 7 R's of sustainability. Dapat let's put this into action, no? Okay. Tama. So, siguro, Susie, simulan na natin yung ating pag-share nitong 7 R's. Actually, alam na nila ito. Alam na nila ito lahat. Kaya lang, we really just have to emphasize and para ma-review sila, ma-refresh sila. Ay, yung pala, dapat pala, arog kaini, no? Actually, na-remember ko, ang basic tinuturo na to sa atin, elementary pa lang. Na iba lang yung pangapangalan ngayon. Yes, oo. Diba? Yung mga terminologies na. No? Terminologies Kasi to give, we have to adapt to the changing times, no? Kaya pati yung mga ang terminologies, binabago na rin natin. Para adapt din yung mga Generation Z natin, para na sa Generation mga Alpha, Gen diba? Z. Kaya ang theme natin ngayon, nag-a-adapt din sa sa changing environment kasi Gen S. Generation Sustainable, para naman maka-connect siya doon sa mga Gen Z, anong Gen ba tayo, Susie? Actually, ni-research ko kanina. Gen X? Gen X ata tayo. Yeah, Gen X. May 7 palang generation. Oo. Sige nga, yung mga... sige, para at least yung mayroon tayong... Additional information. May greatest generation tayo, yung pinanganak noong 1901 to 1924. May silent generation, yung pinanganak noong 1925 to 1995. Yung mga baby boomers, at yung mga mothers, fathers natin, 1946 to 1964. Mga lolas, lolos. Dito na tayo, Bem. Generation X. Tayo na ang sunod? 1965 baby to boomers? 1980. Generation, sunod tayo sa baby boomers. Wow. Generation X. Ngayon, And then, ito yung millennials, ito yung mga mapepera ngayon. 1981 to 1996. Okay. And then yung Generation Z, ito yung 1997 to 2012. And then yung mga Gen Generation Alpha 2013 to 2025. So sila na yung mga college students ngayon. And according to study BEM, etong Generation Z, ito yung mga very particular na sa mga binibili nila. Yung sunod ba ito sa atin? Ay, hindi pa. Sunod sa millennials. Sunod sa millennials, oo. So, ibig sabihin, yung awareness na binibigay ng ating gobyerno, hindi talaga siya basta-basta magkakaroon ng output. Kasi, syempre, sabi nga, nagsimula yun sa family, sa nakagisnan. Ngayon, nakikita na natin yung output dito sa Generation Z. And then, yung sa iba sa millennials na rin. At saka, syempre, di ba tayo, nasa Gen X tayo, yung mga anak natin, iba ng generation. So, paano ba tayo makaka-relate sa kanilang mga wants, sa kanilang mga wants, sa wants, no? So, syempre, dapat tayo din ay mag-adjust, no? Para hindi naman tayo yung sobrang, ang tawag dito, maging kontrabida sa paligid. Oo. Baka naman ma-disrupt yung pag-grow ng ating mga anak, di ba? Actually, sa mga generations ngayon, we both learn from each other. They learn from, natututo sila sa atin at natututo din tayo sa kanila. Tama. So, yun ang kagandahan. It's a two-way, no? Yes po. Two-way, yan palagi. Two-way process. Hindi kasi pwedeng, ito yung ginagawa namin, ito ang gagawin. Hindi. So, natututo tayo sa kanila. So, for example, itong Generation Z, karamihan dyan, wais buyers na. So, dun, yung mga generation natin, BEM, kasi yung iba sa atin, hindi sa wais, So, natututo tayo sa kanila. Ayan. At saka, syempre, hindi naman natin pwedeng i-insist, no? Yung palagi na lang tayo, ay, bakit kami nung time namin walang ganyan? Iba na kasi. Yan, eh. Ay, parang hindi yan akma, no? Sa ating mga kabataan ngayon. Hindi na yan akma.
Ay, wala kami nga noon, walang mga gadgets. Wala talagang gadgets noon. Bakit mo naman yan, sasabihin niya na talagang wala naman Kami talaga. anya TV lang ang namin, ang libangan. Kasi noon wala pang source of cellphone. information, TV. Oo. Pero syempre, we have to guide our youths, ang ating mga anak sa kanilang mga pinapanood, no? Yes. Oo. So yan ang pinakamalaking responsibilidad natin sa ating mga susunod na henerasyon. Ayan, oo. So, tayong mga nasa Gen X, no? Yan talaga ang challenge sa atin. Medyo mahirap, pero syempre, we have to cope up, we have to adjust para sa ikabubuti lang naman ito ng ating mga kabataan, no? Yes. Okay. Because we have no choice. We really need to adapt. Oo, kasi lahat naman siguro, Susie, sa lahat ng bagay, di ba? Lahat ng bagay. Oo. Napakabilis magbago ng Oo. panahon. Hindi tayo dapat resistant to change, no? At natin, Bem, na sa pagbabago ng panahon, dapat huwag natin kakalimutan na although masyado na tayong industrialized, although masyado na tayong industrialized, still, ang ating environment dapat hindi pa rin dapat magbago, dapat kaaya-aya pa rin siya. Tuwing humihinga tayo, dapat ang na-feel natin inhale, exhale. Pag nag-inhale tayo, dapat yung hiningan, yung naaamoy natin mabango pa rin, presko, hindi yung kasi nagbabago yung panahon, sobrang industrialization na, okay lang na makasingho tayo ng mga usok. Hindi. Kasi it's different. Iba pagdating sa environment. Maaring ang pagkabuhay natin nagbabago, but sa ating kalikasan, sa ating community, sa kung anong ang mga nakapaligid na sa atin na environment, still dapat good for human living. Oh, yan. Oo. Very nice. Kasi, ngayon ko lang nalaman, Susie, or na-realize pala. Tama, oo. Na-realize ko. Kasi kahapon, nag-attend ako ng isang interagency meeting. Merong pig-share doon yung taga DOH, no? Ang ating palang health, no? Yung determination ng health condition natin, 20% lang pala yung talagang health natin. Yung percent, like 50%, dapat ang malaking contribution yung environment. Yes. Yung workplace din. So, yun pala mga contributors din sa ating health. So, yan bang environment, kung saan ka nakatira, akma ba sa kalusugan mo, or does it contribute to your parang 'di ba siguro diyan napapasok yung environment, yung healthy environment. Kasi dapat kung kung saan tayo nakatayo, saan tayo, halimbawa sa mga workplaces natin, healthy ba ang workplace natin? Yes. 'Di ba? Kasi it also affects our health. Sa community natin, kung saan tayo nakatira, ano ba 'yan? Sabi mo nga kanina, breathe pa ba tayo ng fresh air? Yes, Yan, okay. And then, etong consumer man natin, kinilagay siya ang Gen S, Generation Sustainable. Kasi bilang mga consumers, malaki ang contribution natin sa ating mga environment. Kasi kung ano yung binibili natin sa araw-araw, yun yung nakakapag-contribute sa ating environment. Iyan ang makakapag-determine kung masisira ba natin or mapapaganda natin ang ating environment. So for example, Bem, bumili tayo may mga damit na hindi na ginagamit. Itatapon na lang ba natin siya? So yon. Pero kung sakaling marunong tayo mag-save ng mga meron tayo, ang damit na hindi na natin ginagamit, pwede pa siyang maipamigay. Yun yung sinasabi nga natin dito sa 7 R's, repurpose. Or pwede natin ma-recycle, di ba? O kaya pwede nating magawa ng ibang bagay na pwede nating mapagkakitaan. For example, since nasa DTI tayo, pinopromote natin yung enabling business, yung mga cotton na t-shirt natin, pwede natin gawing doormat. And then ipagbili natin. So, naka-save na tayo ng basura.
kumita pa tayo. Ayan. So, oo. yun, mga ganon. Oo. Mga ano lang naman yan, 'di ba? Sabi natin simpleng bagay, basic, no? Kaya dapat nating isabuhay, no? Bago tayo magpatuloy, Susie, gusto ko lang batiin itong ating na nanonood sa atin daw from Candelaria, Zambales. Ay, no? hello Siguro, po. oo. Si Sir Ramil Banyares Barbacena. Thank you for watching. Okay? So, yan. Pupunta na tayo doon sa 7 hours of sustainability. Ano nga yan napiga para tararam na 7 hours? Oo. Kasi dati 3 hours lang, no? Oo. 3 hours. So, ngunyan, 7 hours of sustainability. Iyo ini ang satuyang advocacy ngunyan as we celebrate Consumer Welfare Month para sa satuyang pag-protect sa satuyang planet and satuyang environment, syempre para sa future generation. So kita baga ni Susie, pag nagbabakal kita, yung nga ni sabi ta, iniisip ta bako sa nasungon yan na presenting panahon ko, di syempre dapat isipon taman su future generation. Dakulong pa kitang mga may mga aki pa kita, no? So isipon ta su mga puturo kan sa tuyang mga aki. So let's proceed na 7 Susie, duman sa 7 hours. Ano ba itong 7 hours? 7 hours, sige. Ano so inot, Susie? Inot, bakit 7 hours? Para madali nyo pong matandaan, lahat po Oo. siya nagsisimula sa R. R, sige. Sa R. 7 R. So inot na R. So, ito yung reuse. Reuse. We have the ayan. recycle. Nangatlo, reduce. Pang-apat, refuse. Pang-lima, repair. Pang-anim, repurpose. At ang pang-pito, rethink. Okay. So uliton ta ang enot mi Susie? Reuse. Reuse. Familiar kitang maray dyan. Oo, Reuse. madali lang yan. Oo. Alam nyo na yan kung Reuse. ano yung reuse. Ayan. Recycle. Ayan, yan ang elementary pa tayo. Oo. Nag-recycle na tayo. Ayan. Tinuturo na yung Oo. pag-recycle. Reduce. Ayan, Reduce, no? Reduce. Refuse. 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 Repair. Ayan, okay. And then repurpose. Bago ini ano? Bago And ini. then, etong rethink. Repurpose and then rethink. Oh, kaya dati na ining rethink Opo, kang opo. mga inot, iyon naman ini. So siguro ano ta ining saro-saro Susie, i-emphasize ta ini kung ano ang mga practices, no, mga basic practices na ginigibo kan lambang consumer, no, para ma-practice ta ining mga 7 hours na ini. Magpuon kita sa ano so inot? Reuse. Reuse, okay, reuse. So simplihon pag nagbakal kita ano nga ni ako, halimbawa ako, mi Susie, may baby pa ako, nagbabakal ako bottle of itong pang timpla ki gatas, so distilled water. Distilled water. So ito bagang 7 liters na tubig, no, para sa pagtimpla kang gatas kang aki ko. Oo. So pwede ito i-reuse. Pwede siyang i-reuse. Oo. Inot, ako kasi nakatira ako sa baryo eh. Pareho tayo. Oo, yung mga yung mga ganyan na mga 7 liters, 8 liters, nilalagyan ulit namin yan ng tubig. Pero Oo. yung tubig galing sa gripo. Oo. Or kung minsan, ang ginagawa namin Pinagtataniman ng iba. Yes, yun Oo. nga. Ang gagawin siyang decorations Oo. or gagawin siyang parang pot. Oo. Lalagyan mo ng Plastic pot. Oo, lalagyan mo ng mga tanim. Oo. So, kasi hindi na tayo bibili ng mga pot sa department store, yun na. 'Di ba? Pare-parehas pa, transparent pa. Makikita mo pa yung roots nung Yes, oo. So, So, magandang yan kasi yung kasama ko sa bahay, hinihingi niya yung iba kasi talagang mahilig siya magtanim. Yes. So every time na may empty na, dinadala niya sa bahay tapos tinataniman niya daw ng mga halaman at Yes po. pwede nating taniman ng yung mga ginagamit natin sa bahay, 'di ba? Yung mga apod kayan, so mga kamatis, Oo, di ba? mga Madali- vegetables. Oo, madali Actually, lang yan sa amin, tinatanamin ko siya ng luya, Oh, yan, kamatis, oo. Mga pagkatapos ginagamit okra. natin. Oo, May mga ganun pwede kami. yun, oo. So, natataka-ipuhan ta ining i-practice, no, na reuse, no. Gusto ta kasing ma-expand baga, ma-extend so sa iyang lifespan ka iyan ng bagay na iyan, especially itong plastic, para magamit ta for like
multiple times, Multiple no? times. Oo. Kaysa ilagay natin sa basura. Sa basura. Itapon sa basura. Oo. Kasi So, itong plastic na to, pag sinunog yan, makakasira yan sa ozone layer kasi yung usok niya. So alam niya ng mga bata kung ano yung ozone layer kasi elementary pa lang tiniteach na sa kanila yan. So, para makaiwas tayong madagdagan ang ating mga hindi nabubulok na basura, so, i-reuse natin yung mga bagay na ganyan. For example, yung mga damit din, di ba? Kung kaya pa naman ipasalo dun sa susunod na anak, o kaya sa mga pamangkin, ibigay na kaysa Opo. itapon natin. O, di ba? So, ibig sabihin lang naman ng reuse, Susie, na pwede mo naman siyang gamitin sa iba pang paraan. Oo, gamitin ulit. Oo, gamitin ulit. Or, it does not necessarily mean na like yung bote ng tubig, gamitin mo ulit siya na Sa sabon. lalagyan ng tubig. Oo. No? Pwedeng gamitin sa ibang bagay. Upcycling din, Opo. di ba? Upcycling din ang tawag. Para, parang ano pa siya, medyo ipaintindi ta na meron pa siyang ibang pwedeng paggagamitan. Hindi yung original purpose no, Last ng bagay. year, last example, Bem, last year, marami kayo sa kaming CD. Yung CD. Hindi na uso ngayon. Hindi na ngayon diba? yung uso. Pero sa atin, usong-uso yun. Ay, ang dami-dami ko talaga. I think I have more than 1,000 CD. So, ngayon, ang ginawa ko nun, kasi hindi na rin nagagamit, and then, nasira na nung anak ko. So, ang ginawa ko, instead na bumili ako ng bagong Christmas tree, yun ang ginawa kong Christmas tree. Nakita, ganda nga. So, kasi, yun. di ba, ano siya makintab siya. Oo. So, may nakita na din akong gano'n na ginawa ding Christmas tree, yung mga old Yes. CDs. Yung mga ngayong Pasko, yung mga dating ribbons natin, huwag niyo itatapon. Pwede niyo gamitin ulit 'yon sa pagbalot. May nakikita nga ako yung mga damit na luma, yun ang ginagawa nilang pambalot sa regalo. Maging creative ka lang. Ayan. At saka yung iba, halimbawa, yung mga boxes ng mga binibili natin Opo. na kung ano, na naka-box. Yung box na yon pwede nating i-keep para kung may bibigyan tayong gift, yun na yung lalagyan natin ng regalo. No? Halimbawa, pumunta tayo sa handaan and then may mga di ba, halimbawa sa catering. Di ba may mga may mga nga yung tawag nun? Container na binibigay sa disposable. atin. Hugasan na lang po natin kaysa itapon natin sa basura, hugasan natin, iuwi natin sa bahay. Pagkatapos, pwede pa po natin yun malagyan ng mga pagkain at ilagay sa ref. Ayan. So, reuse, no? Reuse. Reuse it. You are extending the lifespan of a certain product para magamit pa siyang many times over. Okay. Yung sunod na R, recycle. Ito, very common. Oo. Ayan. Pero, dapat, meron din siyang mas magandang objective na talagang para ma-recycle talaga siya, no? Halimbawa, ano mga halimbawa dito, Susie? Yung kagayang sinabi ko kanina kasi nag-recycle ka na, kumita ka pa. Yun ang maganda. For example, yung mga damit natin na t-shirt, na cotton, na sira-sira na, kaysa ilagay natin kung saan, sa basurahan or what. So, gawin po natin siyang doormat. Ayun. So, na-recycle din natin siya, kumita pa siya. Ngayon yung mga, for example, yung mga juice na nasa Tetra Pak, ginagawa na po yan na mga bags o kung anong mga pitaka, ganyan, mga anong gamit. So, mas maganda po na meron tayo sa ating community na, sa ating town, meron tayong mga drop-off ng mga recycling centers. materials. Oo, kasi mas nagagawa pa nilang mas kapaki-pakinabang yung bagay na yun na dapat kasi itatapon. Kasi kung hindi man natin siya magawa sa atin, merong isang organization o isang grupo na pwedeng gumawa na. I remember po sa Pulangi, sa bahay, kasi taga Pulangi ako, meron siyang isang malaking lalagyan ng mga bote, bottled only. So, ilalagay mo siya doon. Lahat lang ng plastic bottles, ilalagay mo doon. So, ginawa siya para i-recycle yung bottles na yon. Meron kasi talaga mga recycling center. So, kailangan lang talaga yung initiative din ng ating mga barangay officials, no? Kasi dapat sa barangay level, meron silang proper waste management, no? And then, example na lang sa amin, sa bahay, meron kaming ang segregation. Yung mga hindi nabubulok, kinukuha ng
naglilibot ng kumukuha ng basura. Yung mga nabubulok, nilalagay namin sa isang compost pit. So, kasi malaki naman yung solar namin. So, doon namin nilalagay and then ginagawa namin siyang Fertilizer. Oo. Yun na yung nilalagay namin dun sa mga Tanim. vegetables garden. So, yun. Maganda yun, no? Yung mga balat ng mga prutas, yung mga waste ng mga vegetables, no? Doon natin dapat meron tayong kami meron din pero maliit nga lang. Meron din kami. Matagal na yon nung super matagal na. Yun talaga ang ginagawa namin. Para ano na yun? Magandang fertilizer na yun. oo nga, oo. So yun, recycle, reduce Ayan, naman, reduce. So, ano naman itong reduce? Ano naman yung mga common na practices na pwede nating magawang example para dito. So, Ito kasi, Bem, ang uso sa pagbabago ng panahon, uso na ngayon yung mga disposable products. So, maging wise po tayong mga consumer sa pagbili ng mga produkto. Ano ba yung mga produkto na pwedeng makapag-last long, na hindi ka agad masisira, para hindi kaagad natin maitapon sa basurahan. 'Di ba? For example, mga bags ngayon, 'di ba? So, ano man tayo bumili tayo ng mga bags na magagamit ng pangmatagalan, hindi yung pangmadalian lang. Maaaring murang-mura kasi fake, pero ang dali naman masira. Pero kung sakaling halimbawa, bumili ka ng isang bag, school bags for example, na matagal siyang masira, pwede mo pa siyang maipagamit sa iba kung ayaw mo na, 'di ba? Oo. At saka pwede naman ni Susie, halimbawa, meron kang kailangan bagay, kung pwede lang namang manghiram na lang, no? Oo. And then yung wag po tayong, kung pwede lang yung halimbawa mga kape, wag na tayong bibili ng mga nakatetra, 'di ba? Yung mga So mas maganda may ang mga nasa bote-bote na. At least yung bote ma-recycle natin. Uli. Oo. And then pwede man na lang bumili na yung boteng yon, 'di ba? Pwede natin magamit pang inom or something like that. O malagyan ng kung ano pa. So mga jars. Kasi yung mga nasa tetra, mga nasa plastics. Ano siya pag itinapon mo yon, malaking contribution yan sa pollution natin. Tama, oo. At saka, meron din akong isang isi-share, Susie, like, when we go to the wet markets, di ba, bumibili tayo ng mga kamatis, sibuyas, lahat, mga gulay, wag na nating ipabalot isa-isa yung mga kamatis, di ba, plastic. Yung bibili ka ng kalahating kilong kamatis, may plastic. Bibili ka ng ilang pirasong kalamansi, nasa plastic. Meron tayong mga bayong ngayon, yung mga baskets baga na gawa sa karagumoy. Kami yun ang ginagawa namin. Doon na nakalagay lahat yung mga kalamansi, yung mga kamatis, bawang, sibuyas. Doon na natin ilalagay para wala na tayong contribution pa sa waste, no? Pollution Parehas pa yun. tayo. Ako rin, pag every Saturday or Sunday na mamalengke ako dala-dala ko rin bayong. Tama. And then I remember may trade fair yung dito sa SM, yung Catanduanes, may dala-dala sila nung ano ba yun, yung parang basket din, na hindi siya kalagumoy ewan ko nakalimutan ko anong materials. Maganda siya. Actually, 10 years ko na siyang ginagamit. Oo. Kami din, yung bayong na, yung traditional na bayong na ang iba nga linalagyan ng manok. Washable pa pati yun. Di kapag matagal na din kapag nagkaroon ng dirt o nagkaroon ng dumi, pwede po natin labhan. Pwede nating i-wash. So yun. So we have to reduce our own plastic footprint para makatulong tayo din sa environment natin in our own little way. Yun na din ang ating contribution to save our planet. At yung mga ilaw natin, Bem, kung hindi natin ginagamit, huwag nang gamitin. Pag umaga, 'di ba? Use the natural light. So, for example, sa banyo ninyo, 'di ba?
dati yung ano namin, yung CR namin, yung yung ceiling niya, meron siya yung transparent na na yero. na yero. Oo. So kapag hindi ka nagagamit ng pag umaga, hindi ka nagagamit ng energy. ng energy. Oo. At saka yun, 'di ba, meron na tayo ngayon ng mga anong tawag doon, yung mga ilaw na LED. Oo. O kaya solar, kung meron kayong budget. Kung meron lang naman tayong budget. Kahit magsimula tayo sa paunti-unti lang. Unti-unti lang, makikita mo yan, mga 5 years, 10 years, kumpleto ka na. Oo. Hindi ka na gagamit ng kung may budget lang po kayo. Oo. So, mga ano lang yon, mga options lang. Ano po? Okay, so mabilis ang oras, Miss Susie, 11:53 na. So, yung sunod na refuse. Ano naman itong refuse? You refuse. Ano ang mga dapat you mong reject refuse? items yung mga disposable, yun huwag i-reject na natin po dito yun. din mag-a-apply ni Susie pala yung mga think first before you buy. Actually, etong 7 hours, lang siya, may mga relationships. May mga connection sa bawat isa. Kasi 'di ba nauso 'di ba, Susie, yung mga online transactions. So 'di ba ang ating campaign, click before think before you click. Pag sa actual purchase, think before you purchase. Ayan. So, yan po. Dapat kasi, dito siguro mag-a-apply, Susie, yung dapat iwasan natin yung pagiging mga impulsive buyers natin. Yes. Diba? Hindi porket maganda, makakatulong na sa inyo. So, for example po, isa dito sa refuse, tayo mga nag-uopisina, magdala tayo ng sarili nating utensils para doon na natin hugasan sa bahay natin yung utensils kung minsan, di ba? And then, di na rin tayo gagamit ng mga disposable. Ayan. Kaya 'di ba, yung mga mahilig diyan mag-order na food, no, sa mga fast food chains, 'di ba? Meron na diyan na option kung parang 'di ba meron na option doon with utensils, cutlery, na-appreciate ko daw yun. Yun nga, kasi it's their contribution. Yes, correct. So, talagang nag-adapt na din tayong lahat, or we have the same advocacy na really to preserve the environment. And it's good na may mga options na tayo, kung sa example, kasi may mga items talaga na hindi siya comfortable na hindi ilagay sa plastic. Meron na tayong biodegradable plastic. Actually, tinry ko siya, yung biodegradable and non-biodegradable plastic, na talaga siya, na didecompose yung biodegradable. So sabi ko, maganda siya kasi ibinaon ko siya sa lupa, yung biodegradable plastic. Pagkatapos, after several months, nang tiningnan ko, wala na siya. So maganda siya. At saka, siguro, 'di ba, pag lumalabas tayo, pwede naman sigurong magdala na tayo ng mga tumblers natin. Yes. Hindi na yung mga bottles pa sa bibili mga ka. sa mga yung tubig na mineral water. Bibili ka pa sa tindahan kasi nauuhaw ka. Sabi, magdala na tayo. Magdala na ng tumbler. Mga tumblers natin. So, yun kailangan tayo talagang mag-isip muna bago natin bayaran o bago natin dalhin sa counter ang ating mga items dyan sa mga groceries. Yes, or sometimes, kung hindi nyo naman kailangan, huwag nyo nang bilhin. Yan. Kailangan ko ba to? O baka lang ako na apod gayan? Na-tempt ka lang. Na-tempt. So, pag ganyan, Huwag mo nang bilhin. Huwag mo nang bilhin. Merong duwa-duwa. Nakatulong ka na sa environment, nakasave ka pa. Okay. So, yun. Nakailang hour na tayo, Susie. Tapos na ang oras natin. Patapos na. Patapos na. Nakailan na ba? Sige, madaliin na lang repair, natin. Repair. Repair. For example, may mga faucet po kayo na tumatagas, i-repair nyo na po para po makasave tayo ng water. Libre man po ang water or hindi sa inyong ang area, so i-repair na po natin kasi hindi po ibig sabihin yung water ay yamang hindi nauubos, mauubos din po yan. Yun ang mga dapat nating isipin pag-conserve ng energy, kasama yung electricity, yung water, pag may mga nag-leak. Yes, diba? itong repurpose naman, Bem, para lang siyang recycle sa isang bagay. Ano pang pwede mo pang magamit aside from the original purpose ng bagay na yan? Yung mga pre-loved items, Yes, repurpose. Meron pa siguro kasama dito, Susie, yung like may nagbigay sa'yo,
Tapos sa inisip mo, hindi mo naman yun masyado kailangan, baka may nangangailangan nun. So, yun. Kasama na yun sa repurpose. Kasi yung meron- sinabi sa atin ng mga lola natin, kapag binigay daw sa iyo, wag mo ring ipamimigay kasi mamamalas ka. So, hindi na po yun apply. ngayon. Pero yun, regift, no? Regift. Mas nakatulong pa po repurpose. tayo. Binigay sa atin, hindi mo kailangan, ibigay mo rin sa iba. Para yan. nakapasaya ka pa ng iba. Oo. And then rethink is, yun nga sinabi ni Bem kanina, you think first before you purchase. Ayan, rethink, no? Dapat talaga, hindi lang basta-basta tayo bumibili ng mga bagay-bagay, no? Porket, maraming nakapila doon, ano kaya yun, no? Mga ganun baga, no? And then kung kaya nila Bem na halimbawa kaysa mag-ride tayo sa tricycle, baka kaya na natin mag-bike na lang o kaya maglakad. Oo. Ayan. Dapat, or take the public transport, no? Yes, Para oo. hindi na tayo makakontribute pa sa pollution. Yes po. Tapos, meron pa susi, meron pang dapat ipaalala natin sa ating mga ka-consumer, eat more vegetables. At ito yung palagi natin sinasabi, Bem, buy local, shop local. Oo. Tulungan po Para- natin yung mga negosyanteng nandito sa atin. At saka, nakakatulong pa tayo sa pag-reduce ng footprint. No? Yes po, opo. Kung bibili tayo ng mga produktong locally made, no? At saka kung kakain tayo palagi ng mga gulay na available lang sa ating mga backyards, yun. Maganda yun. Okay? So yun na-share na namin sa inyo yung sinasabi natin, tinatawag namin na 7 hours of responsibility. So bago tayo magpaalam, Miss Susie, siguro itanong natin sa ating mga tagapakinig at taga-subaybay, kailangan ba nilang i-mention yung 7 hours o mag-mention lang sila ang sayo ni Susie? Pwede naman siguro kahit 3. Okay. Mag-mention daw ng 3 R, no, na share namin sa inyo para sa ating pagtulong sa pag-protect ng ating environment, no, to create lasting impact. Ano po? Reuse, recycle, reduce, refuse, repair, repurpose, rethink. Na-mention niya lahat. Very good. Okay. Wow, So, congrats. ayan. Yung unang Glenda Banta, taga Ginubatan Albay. Congrats Kalsada, po. Ginubatan Albay. So, si Ma'am po ang unang nakapagsagot ng ating katanungan, si Ma'am Glenda Banta ng Kalsada, Ginubatan Albay. So, kukunin mo po yung ating papremyo doon sa aming office, sa DTI Regional Office sa Rawis, Legazpi City. Yung mga iba po nahuli, pero tama din yung mga sagot nila. Siguro sa susunod na lang po, bibigyan natin sila ng chance sa susunod. Ayan, okay? So, ayan po. Maraming salamat sa mga nagsubaybay sa ating programa, Usapang Consumer at Negosyo, hatid sa Indokang DTI. Miss Susie, you have a final message po. Sa ating pong mga consumers, ito lang pong ang papaalala namin sa inyo. You purchase based on values and principles. Because we only have one environment. We cannot generate new environment, but we only have one. So we need to save it. Okay, very good. Ayan. Sana po meron kamong naukdan. Sana meron tayong natutunan dito sa ating isang oras na programang Usapang Consumer at Negosyo. Hatod kang DTI Regional Office 5, no? Ayan. So, sa Giraray, iyo po inian sa Indong Ka-Consumer. Ang kaibadigdi sa programa, si Bem Romano Birango, na nagsasabing, wais ang consumer na may alam. Maray na udto. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo.